Hi guys! Welcome back to my channel. So today, papagawa ko yung buhok ko. As you can see, sobrang haba na niya. So yan. Saka sobrang dry niya na. Ang hirap kasi maligo kapag ang haba ng buhok. Tapos sobrang dry, naglalagas siya pag naliligo ako. So yun. So I'll be showing you later kung saan ako magpapaayos. And I'll be right back. Guys, I'm back. So, I just took a shower para naman mabango-bango ako mamaya. Charot. So, ayun, naligo muna ako, then nag-ayos para fresh, diba? Kasi tanghali na eh. So, mainit na. So, yun. So, I'll be going now to the salon that will have my hair done. So, let's go, guys! Hi guys! So, I'm back. So, nakikita nyo naman kung ano nangyari sa aking buhok. So, ayan. May hair color na yung top niya. And below, pinakat ko na din yung mga dry and kung anong-anong anik-anik ba naman kung anong pinaglalagay ko dati sa buhok ko. Yung mga bleach kasi, sobrang dry na siya. I think yun yung nagkukos ng breakage and dryness ng hair ko. So, pinakat ko na din siya. Ginawa pala sa aking hair is Brazilian Keratin, Brazilian Keratin Blowout. So, nilagyan nila ng gamot. Ang ginawa muna is hair color. Then, I think mga ilang minutes yun. Or an hour ata. Then, winash nila. Then, after no, nilagay na yung keratin. Then, binlow dry. Then, in-iron, flat iron. So, yun. Ang saya-saya kasi wala na yung dryness ng hair ko. Yung mga split ends. Grabe. And, I really love this kasi ano lang, hindi ako mukhang maldita. Ayun, parang natural hair lang siya. So, yun. It actually smoothens my hair. Tsaka, yun o. See? Diba? So, if you want to know saan ako nagpa-ayos ng hair sa Cre8 Salon, I will also put the details down on the description down below. And sino yung nagkulay sa akin. So, dito lang ako nagpa-ayos, malapit lang sa amin. Actually, nilakad ko nga lang pa uwi. So, actually, eto pa pala. Kasi sobrang dry ng buhok ko, tsaka makapal siya. Sinabihan din pala ako nung stylist na this one is actually helps my hair kasi sobrang dry niya. So, this one is Makisaki Prakasi Oil. Hirap niya basahin. So, yan. 1,350 daw siya. Kasi may discount daw sila this month. So, next month daw, magiging 1,500 na siya. So, yun. Ito. We'll see if it will help my dryness sa hair. Tsaka yung mga split ends natin. Ang ganda kasi yung bleach ko, diba kanina, sobrang dry niya. I mean, sobrang light na light. Ang pangit tignan. Ngayon, medyo na siya. Ash brown. Yan. So, papakita ko rin sa inyo yung before and after yung hair. So, yun. Bye!